Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Padagos po kita kan sa tuyang programang Buhay Pinoy. Ngunya na aga. Okay po mga tugang, giraray padagos po kita kan sa tuyang programang Buhay Pinoy. Ngunya na aga. Okay, giraray an mga presyo kan barakalon ngunyan, ano? So iba barato. So, iba, o yan lang mahal. Okay. At tamang-tama sa aga, Chinese New Year. Ano po mga tugang? Enero 29, Chinese New Year po mga tugang. Masilibrar ang mga Chino kang Chinese New Year sa aga. Kung hay Pachoy, January 29. Apo mga tugang. Giraray, duman po sa Metro Manila, ta siyempre Chinese New Year, nagkapirang ilang kalsada sa Maynila, isasara para sa pagdiriwang ng Chinese New Year. Batay sa inilabas na abiso ng Manila Police District Public Information Officer, sisimulan ito ngayong Martes ng gabi. Hindi na maaring dumaan ang mga sasakyan sa mga isasarang kalsada mula alas 9 hanggang alas 9 ng gabi ngayong Enero 28. Kinabibilangan ito ng kahabaan ng Quintin Paredes mula sa Burgos Avenue hanggang sa Dasmariñas Street, John's Bridge, Plaza Cervantes Benondo Intramuros Bridge. Ayan po mga tugang. Pinapayuhan ang mga motorista na magmumula sa Reina Regente Street na dumaan sa Juan Luna Street. Sa mga daan naman sa bahagi ng southbound lane ng John's Bridge, inabisuhan ang mga ito na lumiko pakaliwa sa plaza. Yan. Lorenzo Ruiz. Lumiko sa kanan patungo sa Norberto T. At muling lumiko pa kanan sa Yochenko Street. Kumaliwa sa bahagi ng Ongpin. Sa Ongpin baga so mga Chinese na mga dyan sa Ongpin, mga alahas, so mga bracelet,
sa mga fashion bracelet na pang Chinese. Yaon dyan makukuha pampabenas, pangpaswerte. Para naman sa mga motorista na magmumula sa P. Burgos Avenue, Top Avenue, na nais dumaan sa John Bridge, maaari silang dumiretso sa MacArthur Bridge, sa Quezon Bridge para makarating sa kanilang patutunguhan. Maaari namang dumaan ang mga motorista na magmumula sa Plaza Santa Cruz na nais na dumaan sa Dasmariñas Street sa pamamagitan ng pagliko pakanan sa parte ng Quintin Paredes Street. Yan. Ang mga sasakyan mula sa Magallanes Drive na patungong Binondo Intramuros Bridge ay maaaring dumiretso sa Soriano Avenue hanggang Anda Circle. Ang road closure na ito ay magtatagal hanggang sa pagtapos sa pagsalubong sa Chinese New Year. Pinaalalahanan rin ang mga motorista na maging mahinanon sa daan tuwing nagmamaneho at huwag laging painitin ang ulo sa daan. Okay. Sa Tuya, may selebrasyon ka yan, garugigibuhon digdi, sa Ibalong Centrum for Recreation. Ayan po mga tugang. Sa aga po yan, malailain aktibidades, may misa, asin mga aktibidades kang Chinese New Year. Okay, Giraray, ang January 29, iuman po yan sa mga Chino, iuman po yan ang pagsilibrar ninda kang Chinese New Year. Manlain-lain ang mga paswerteng mga bracelet, kung ano pa dyan, sa lalo na baga sa dance, ano na nga yan? Ano nga ni aapod ka ito? Na dance na pinagbabaylikan, dragon dance. Ayan. Dragon dance po mga tugang. Kaso hapon may nailing na ako dyan sa Ciudad Legazpi. Nagduduman sinda sa may mga tindahan. Pampabenes ngaya po mga tugang. Pampabenes. Okay. Ngunyan, duman ka sa bago, manungod po sa mga petroleum product. Katiting na bawas presyo sa mga produktong petrolyo epektibo ngayong araw matapos ang 3 linggong magkakasunod na taas presyo ng mga produktong petrolyo. Sa pagpasok ng bagong taon ay magkakasabay naman na nagpatupad ang mga kumpanya ng langis ng kapiranggot na bawas presyo sa kanilang produkto. Kaninang alas 6 ng umaga na ipinatupad nila ang 80 centavos na bawas sa kada litro ng gasolina, habang mayroong 20 centavos na bawas naman sa kada litro ng diesel, at ang kerosene ay mayroong 50 centavos na bawas sa kada litro. Sinabi ng Department of Energy na ang bawas presyo ay bunsod sa pagtaas ng supply ng mga produktong langis sa pandaigdigang pamilihan. Dismayado naman ang mga motorista at tsuper ng pampublikong sasakyan dahil sa maliit na rollback sa mga produktong langis. Okay, diiton sa nangaya. Kasubagong aga, alas 6, pinagpatupad maninda ang 80 sentimos na bawas sa kada litro kang gasolina, habang iguaman ki 20 pesos na bawas naman sa kada litro kang diesel, asin man kerosene po mga tugang. Iguaman ki 50 sa bawas na kada litro po mga tugang. Okay. Sabi po kan Department of Energy, ang bawas presyo tungkol sa pagtaas kang supply sa mga produktong langis sa pandaigdigang pamilihan. Dismayado naman ang mga motorista at tsuper ng pampublikong sasakyan dahil sa maliit na rollback sa mga produktong langis. Okay po mga tugang. Giraray,
yan po ang dapat niya tong tandaan. Okay? Ang satuyang pagpapamidbid na. Ayan po mga tugang. Okay. Ano? This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Aktibo kang kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. The Philippine Standard Time, it's 9:34 in the morning. Orasyo Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Ayan po mga tugang, giraray padagos po kita kan sa tuyang programang Buhay Pinoy. Ayan. Aha. Okay. Sa tuya pong pagpalagos ngunya na aga. Aha. Mga impormasyon yan dakulon ano ang DepEd igwang aktibidades ngunyan sa Sorsogon City, January nagpuon ngunyan 28 to 31. Ang tema po, Resilience in the Face of Change, Amplifying Local Narratives in Region 5. Okay. Ining aktibidades na ini, opening ceremony, duman sa Sorsogon Provincial Gymnasium.
ituon man duman, mapasiring duman si DepEd Secretary DepEd Bicol Director Gilbert Sadsad, School Division Superintendent William Gando, asin man siyempre maatinder man ang Mayor kang Sorsogon City Mayor na si Esther Hamor, asin man sa iba pang mga opisyales. Okay. Ayan po mga tuga. Sa tuyang pagpadagos po mga tugang, ilingon ta daw ini. Ayan. Okay. Department of alat ko na daw ma-search kita digdi. Okay. For 2025 ayan. Paisiman ang flag carriers Philippine Airlines ma-resume compliance duman po sa Beijing starting March 30. Yan. Services will operate duman sa Ninoy Aquino International Airport. Tanapundo baga ini kang COVID, di ba? Ayan po mga tugang. Giraray sa mga impormasyon pang iba, ining responsableng paggamit ng AI sa mga paaralan ipinanawagan ng DepEd. Sabi po kan DepEd Education, Department of Education, ang kalagahan kang artificial intelligence ang pag-aaral ng mga estudyante sa bansa. Kaakibat nito ay impormasyon rin nagpagamit nito ng responsable para maging mas epektibo ang pakinabang. Ayon kay DepEd Chief of Staff Undersecretary Fatima Lee Panuntungan, sa ngayon ay kabilang ang mga itinuturo sa pag-aaral sa mga pribado at pampublikong paaralan ay ang tamang paggamit ng IA. Ang hakbang na ito ay isinagawa sa pamamagitan ng tulong na nagmumula sa iba't ibang educational partners sa Pilipinas. Bukod sa pagiging responsable sa paggamit ng AI, kailangan rin na maging ethical ang paggamit ng bagong teknolohiya na ito. Sabi po ng opisyal, ang kahalaga ng maituturo ito sa mga Generation Z hanggang Beta at maging sa mga susunod na henerasyon. Ayan po mga tugang. Paggamit kang AI, Artificial Intelligence, sa pag-adal kang mga estudyante, mga tugang. O, kumusta na sa tuyang mga estudyante sa pampubliko? Mga matitibay na po sila magbarasa. So mga maestra, kumusta na po kamo sa mga maestrang maigos? Asin man sa mga maestrang ugakon. Ngayon may ugakon na maestra, pagmasdan nindo. Okay?
Ayan po mga tugang. Ara mo ang maigos na maestra, ang mga estudyante nakakaukod. Ang uga ko na maestra, ang mga estudyante dai nakakaukod. Kaliguan man ngayon. Apo mga tugang. At igwang mga maestra na gusto turuan sa mga matatali sana. Pag-abot sa mga maluluya, disganado. Dapat nga ni maging challenge po yan sa Indo. Na ang tuturuan po nindo maluyang mga estudyante po nindo, di ba? Sa pamamagitan po nindo sinda matututo. Sinda ang moral ninda maisitataas nindo, di ba? Ayan po mga tugang, tatawan nindo ki oras paano makaukol. Ilingon po nindo so sining my teacher. Garo ngayon ang iling si Ate Cora ka ito. Sa Netflix na ilinta my teacher, marayrahay po ito sa mga estudyante, sa mga maestra, hilingon po nindo. Okay? Ayan po mga tugang. Anyway, yan po na pag-urulayan niya to. Madali na naman madali na naman tapos na so Teacher's Day. Di ba? Ayan. Ara mo, may sarong lugar digdi sa Nasyon Pilipinas na pagmaestra o yan ang kagalang-galang talaga sindasin ba ito sa Japan o China. Ayan po mga tugang. Okay? Kaya po siyempre sa mga maestra na kaya ito baga digdi sa tuya ay gwa pa man na sa high school run by Chinese mga tugang. Taka ito baga sa Chonghua. Ayan. Ngunyan ba ko na yan Chonghua. Ayaon yan dyan sa may kanto, dyan sa may PNB. Ngunyan, igwa pang high school na run by Chinese. Yaon naman nag-i-enroll sa mga kainchikan. Mga tugang. Duman nila pinapa-enroll sa indang mga mga estudyante. Pero ang maestra ninda, yan ang igwa man ki Chinese, igwa man ki Pilipino. Mala nga ni, so pinag-atinderan mi kan last week ata yon. Diyan sa Kabangan, diyan pala sa Kabangan, igwa diyan kan mga grade 7, 8, grade 7 ata yon, 8, 10, 10, 11, 12, ayan po mga tugang ni Punggo. May nagtuturo sa inda. Tapos, igawang Japan government na nagatabang man sa inda. Diyan po sa, diyan sa Kabangan School. At diyan baga may high school naman diyan, di ba? Ayan po mga tugang. Matitibay sinda, matitibay siyempre, pinagpaadal, pinagtuturoan po sinda. Yung masana siguro ining eskwelahan na ini. Tapos igwa pang eskwelahan saan ba lang eskwelahan ito? To mention, Bicol University, yan. Tapos igwa pang sarong eskwelahan, Tulos sinda gabos. Tapos digdi sa high school, sa Kabangan Elementary School. Po mga tugang. Na kung saan pinagpaadal sinda. So culture baga, so pagbado, pagtaram, dyan po sa Kabangan Elementary. Swerte man niya ako kan mga aking ini. Apo, mga tugang. Tapos, igwa pa nga ng mga scholarship. Ayan po, mga tugang, scholarship grant. Yan. Nag-aapot na lang po kamo dyan sa through Kabangan school. Adigdi dyan po sa Kabangan Legazpi City. Paga? Na kung gusto nindo, pwede ka mo duman mag-apply. Ayan. Okay? Okay po mga tugang. Igwa pa kita hanap buhay.
Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Okay po mga tugang, giraray sa tuyang pasalamatan ang sa tuyang sponsor sa satuyang ni Renato Armando of Perpetual Health kada Miyerkules. Pasalamatan po niyato ang sa tuyang mga sponsor. Ang Bicol Hemodialysis Center sa second floor Established Medical Arts Building, Albay District, Legazpi City. Sa panginginotan ni Dr. Maria Lorna Yafong, Bicol Hemodialysis Center, second floor Established Medical Arts Building, Albay District, Legazpi City. Yan po, pinapanginotan man ni Dr. Maria Lorna Yafong. Ang Delvo Accounting Firm Consulate Legazpi, kay Madam Evelyn Delvo, kay Mr. Abner T, CPA, ACPA, SK, PSD, PDP. Yaon na didi kay Bossing Abnira, ang gabusa. Diyan po sa si Imelda C. Roses Avenue, Cruzada, Legazpi City. Okay po? Okay po mga tugang, giralay, ini na naman sa DICT, ining love scam na ini, nabibiktima ang love scam, patuloy na dumarami habang papalapit ang buwan ng Pebrero, humahanap ng Valentina. Patuloy pa rin ang pagdami ngayon na nabibiktima ng love scam habang papalapit ang buwan ng Pebrero, hindi umano kasi mapigilan ng mga itatalang biktima sa online and shopping scam na mas tumaas sa pagpasok ng buwan, bagamat buong taon naman ay may itatalang kaso ang love scam. Ayon sa tagapagsalita ng Department of Information and Communication Technology na si spokesperson Renato Paraiso, mas tumitindi umano ito lalo sa buwan ng Pebrero kung saan ibinahagi ng tagapagsalita ang kagawaran na kada araw ay mayroong 15 na na-record bilang mga nabibiktima sa ganitong uri ng panluloko. Paliwanag niya ang pagkahilig ng karamihan sa mga Pilipino na magpo-post online ay isa sa mga tinitingnan ng rason kung bakit may mga nadadala sa love scams. Dahil dito nagbigay ng babala si spokesperson Renato Paraiso na mag-ingat sa mabilis na pag-usad ng mga relasyon sa mga nakakausap ng dating application na ginagamit. Kaugnay pa rito, sinabi din niyang kadalasan sa mga nabibiktima ay senior citizens. Ayon sa kanya, hindi kasi ganon na maalam ang mga matatanda pagdating sa paggamit ng social media. Kaya nagiging biktima o target lalo ang mga scammers. Ayan po mga tugang. Anyway, kung kamu mapalansi, nasa sa Indo po yan. Diba? Ayan po mga tugang. Tadakul po ang nalalansi dyan. Diba roro piga regaluhan kamo. Gusto hulun man kamo ito pala. Kaya magpakaray po day magdinurat na through Facebook ngaya baga at minsan ang ibang mga kalalakihan dyan naluloko bako man inang tunay na ninda bako man iyan ang tunay na profile ninda naluloko kaya tabi man luway-luway po kita, manungod ka iyan. Okay? Giraray, sa other information pa po,
Lumapasiring naman kita sa ini pong Department of Agriculture. Sabi po digdi sa impormasyon na sa tuyang Laguno, 3 bilyon na halaga kang cold storage facilities para sa gulay at mga high-value crops target na itinayo ng Department of Agriculture. Ayan. 3 bilyong piso halaga ng cold storage facility sa bansa para sa mga gulay at maging sa mga high-value crops ngayong taon. Sa isang pahayag ay sinabi ni Agriculture Secretary Francisco Cho Laurel Jr., makatutulong ito upang mapababa ang shelf life ng iimbak na gulay, prutas at maging mga high-value crops. Mapapanatili rin itong stable ang supply nitong kabilang na ang presyo. Ayon sa ehensya, patatakbuhin ng kuryente mula sa renewable energy sources ang mga refrigerated warehouse. Inaasahan naman ng Department of Agriculture na gagana na ang mga maliliit na pasilidad ng cold storage facility ngayong taong ito ay proyekto bahagi lamang ng Comprehensive Logistic Master para sa ahensya mula sa kanilang Agriculture and Fisheries Logistic Office. Okay po mga tugang, yan po ang satuyang mga impormasyon. Then mapasiring na po kita duman sa satuyang last na segment ka satuyang programa. Yung mga yung mga baby natin. Minsan hindi lang ng mga baby, kahit matanda. Itong dighay ng dighay. Anong dahilan? Okay. Mga tugang, dighay ng dighay. Ano ang dahilan? Okay po? Ang pagdighay, burping, o belching ay paraan ng katawan para ilabas ang sobrang hangin sa loob ng tiyan. Nakalulunok tayo ng sobrang hangin kung mabilis kumain at uminom. Nagsasalita habang kumakain. Umiinom ng mga soft drinks o umiinom gamit ang straw. May ilang tao na nakahihigop ng hangin sa tuwing nininervyos. Ang hindi natuunawan, indigestion at heartburn ay maaaring malunasan ng pagdighay. Para mabawasan ang pagdighay, kumain at uminom ng dahan-dahan. Huwag magmadali para maiwasan mabulunan. Limitahan ang pag-inom gamit ang straw. Itigil ang pag-inom ng carbonated na inumin gaya ng soft drinks at beer dahil naglalabas ito ng carbon dioxide. Iwasan ang chewing gum o pagsilip ng matigas na candy. Huwag manigarilyo. Ang pagbawas sa stress ay maaaring mapigilan ng nerbiyos. Para mabawasan ang habit ng paglunok ng hangin, i-check ang sukat ng postiso. Kung hindi tama ang sukat, maaaring maging dahilan para makalunok ng hangin habang kumakain. Iwasan humiga agad pagkatapos kumain. Maglakad-lakad muna para bumaba ang kinainan at maiwasan ang heartburn. Ayan. Okay. Sabi ko nga po, hindi lang bata ang dumidighay, kahit tayo ay pwedeng dumighay. Okay? Pag napasukan ng hangin ang ating bibig. Or kung umiinom tayo ng soft drinks, gumagamit tayo ng straw. Ayan. Kaya nakakahigop tayo ng hangin sa tuwing nininervyos. Kaya, yan na po. Para mabawasan ang dighay, kumain at uminom ng dahan-dahan, itigil ang pag-inom ng carbonated na inumin, iwasan ang chewing gum o pagsipsip ng matigas na candy, huwag manigarilyo. Ang pagbawas sa stress ay maaaring mapigilan ang nerbiyos. I-check ang sukat ng postiso, iwasan humiga agad pagkatapos kumain para maiwasan ang pagdighay. Okay, hanggang dyan na lang po ang ating programang Buhay Pinoy.
ito po ulit ang inyong likod, Ate Cora, na nagsasabi na ang paghihirap po sa buhay, huwag po nating isipin na tayo ay makagawa ng masama, kundi po ito'y gawin nating inspirasyon para tayo makaahon sa kahirapan, para tayo ay umunlad, umasanso sa buhay. We trust you, Lord, and we love you, Mama Mary. Okay po mga tugang, ano yun daw ako dyan sa birthday song tapay patugtugan ako ki birthday. O, sige daw. Ayan. Okay. Ano man yan, happy birthday mo? Sweet 16. So, kuyan daw. Ayun po, mga tugang. Alas 10 na lamang. Lali. Ayan po. Maray yan? Ano? Okay. Ayan po, mga tugang. That funny face, my little tomboy now where? Ano ang isuluya? Yun na? Yun na? 16. Nabitin. Alas 10 na. Isu. Happy birthday to you. Okay, Kiraray. Happy birthday sa samuyang kay Riba. Lingbisan ng URL. Happy birthday kay Darwin. Okay. Ayan. Ali sa staff kan DWRL AM DWJO 1FM Legazpi. Okay. Okay na, okay. Ayan po. Happy birthday, Kiraray. Happy birthday. You're listening to DWGO 88.3 1FM. You're only 1FM. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Aktibong miyembros ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, the Philippine Standard Time, alas 10 ng umaga. Horacio Imperata,